lemongrass, sibuyas. Lalahatin ko na po. Ito na po, okay na po ito. Salin ko po dito. Pwede naman po sa food processor. Kalahating cup ng water, tubig, suka, vinegar, 3 tablespoons soy sauce, 1.5 tablespoon yung sugar, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon paminta, isang perasong laurel lang po. Kakulang ang soy sauce, pwedeng magdagdag. 1 teaspoon chicken powder. Ayan, tamang-tama po yung timpla. Ayan. Gagamit po natin yan mamaya para sa ating oil. Chicken oil. Ganyan po. Tapos ganyan po. Tatlo. Ayan. Lagay po natin sa ref. Bali, 2 days ko na po itong naibabad. I-steam ko po muna para po pagka inihaw natin, hindi po hilaw ang loob. Nasa sa inyo po yon kung gusto niyo lutuin sa oven. Wala po kasi akong dahon ng saging, kaya ito po ang gagamitin ko. Lutuin po natin sa loob ng mga 15 minutes. Rasan po natin. Ayan, okay na po. Ayan. Hintayin natin. Ayan po muna natin ito. Hanuin ko po yung atni. Hinugasan ko po yung atswete kasi madumi po iyan. Ayan lang po natin dyan. Off ko na po yung kalan. Kunin lang po natin yung kulay ng atswete. Pwede po kayo maglagay dito ng sili kung gusto po ninyo. Palamigin po muna natin. Kuhanin na natin. Po. Ito po pangkaraniwang mantika ang ginamit ko. Pero chili po ang inilagay ko. Ayan. Ayan po. Paggabi na po, kaya ako po ay nagmamadali. Ilipat ko na lang po yan. 1 tablespoon lang po yung toyo. Konting asukal. Ayan. 1/2 teaspoon asin. Ayan, okay na po ito. Ayan, nakahanda na. Pahiram po natin. Iba lang po ako ng konti. Yung sa ginawa ko. Ayan. Tama lang po ang pagkakaihaw natin ito. Ayan po, luto na po ang ating barbecue. Ayan po ako ng konti. Konting kanin. Ayan pa po natin ang oil. Po. Malambot. Ang sarap. Thank you for watching po.